Tawa ni ate mo niya. Lot. Ito ang dami rin. 1.4. Oh. Si Emily. Sa di na pag-wag. Tapos parehas pa sila ng book, no? White. Haba lang kay ano. Emily? Ito rin. Na 1.2 din pala ito. Sino? Oh! 1.6. 1.6? Paano Yeah. ko makikita? Ha? Paano ko makikita? Ayan, 1.6. Kaya nga, marami na nga pag ano ka. Yung dati ko nga mga 1 point, nung hindi na ako nag-active, ano mo yun, pag hindi ka active, pero pag active ka, nag-ano. Siguro kailangan mo lang talagang mag-post kahit na hindi ka mag-engage, no? Oo. Yung maging active ka lang na makita ni ano. Oo. Inaano niya rin. Mama, you care of mama. I don't stupid. Tiyaga-tiyaga nga lang eh. Di ba? Kung may tiyaga, may nilaga. Walker's Freedom Walker's Freedom. Statue. Ano to? The Abide Fly High Table and Freedom Statue is a bronze sculpture by construction. 1950, oh, imagine mo. Saan? Ginaya ko siya, oh. Ito, dito gayang-gaya ko siya, oh. Kaya lang, dapat pala pinakita ko yung Albide Fly High, nakalimutan ko din. Magpo-post na naman ako. Sige, mag-post ko. Oh. Uy, tignan mo yung apo ni Johan, kamukha niya. Johan? Tignan mo yung Sino si Bruno Johan? Mars namin, oh. Ay, post ko to. Ay, tignan mo yung Bruno Mars namin. The Versace on the floor. Oh, take it out from me. Wow! Si Dave kahabig ni Bruno Mars. Ayan nga, tignan mo. May pants. Pak, ganun. Come here by Bruno Mars. Dit is jouw kans. Yung pants niya. Eh, yung kulot tambok niya, no? Oh my God. Sino na naman yan? Tignan mo. Ang galing mo na ate. Bruno. Bruno Mars. Bruno Mars. Kom kijken. Even wachten. Kella, kom. Kom hier bij Bruno Mars. Dit is jouw kans. Oh my god. Oh my god. Stop it. Security. Bruno Mars. Bruno Mars. Kom kijken. Even wachten. Kella, kom. Kom hier bij Bruno Mars. Dit is jouw kans. Oh my god. Oh my god. Stop it. Security. Bruno Mars. Bruno Mars. Kom kijken. Saan ba ni Arma? I don't know. Bruno Mars, ah. May Bruno Mars pala kayo eh.
Ayan o. Is that fair? Bruno Mars, fanatic Kaya fans. to. Idol niya si Bruno Mars. Si Kyla rin. Come Half here, my Filipino Bruno yan, di ba si Mars. Bruno Mars? Marunong dito magpiano ha si Dave. Si Dave. Ayan. Security. Bruno Mars. Security, health. Kay ka. That's it naman, pinsan na to. Buti close naman sila, no? Kaya to. Come here, my Bruno Mars. Dit is jouw kans. Oh my god. Stop it. Security. Bruno Mars. Bruno Mars. Kom, kijk ka. Security. Is that fair? Kaya to. Come here, Sa my bakasyon Bruno si Mars. babae. Dit is jouw kans. Oh my god. Stop it. Security. Bruno Mars. Bruno Mars. Kom, kijk ka. Bruno Mars, fanatic fans. Ay. Oh. Wow. Oh. Wow. Oh. Woo! Woo! Wow. Oh. Wow. Oh. Woo! Woo! Wow. Oh.
Oh. Oh. Oh. Woo! Wow. Oh. Dashboard, dashboard. You have two updates. Create original content with ease. Try turning your ideas into visuals or discover new AI tools. Share your top play fanatic effort to your story. Aba, i-share ko daw to. Paano yun? Share it to your story to keep your followers Ito, up to oh. date. Kasi sikat yan siya. Saan, ano, pakikis. Ah, yan na, yan na. Share mo na. Ayan. Ito. Ay, na ganun yan. ba yun? Oh, yun lang naman yun. I-share Ito, mo. create original with ease. Paano to? May edit up. Try mo nga. Try. Editor, video editor. Ayan o, ganyan. Mga edit. Pwede ka din mag-edit kung ayaw mo sa CapCut. May bayad ba to? Free lang naman nata yan. Free lang yan. Hindi mo makabayad yan. Oh. Ay. Edit script.
Oh. Oh. Daming sen! Siguro sa daming sen, narinig ako nagbingi na sa akin. Sabi niya, ha! Naiinis na ako. Sabi niya, ito, tingnan mo to. Yung kasabihan dito niya, oh, ito kasing lalaking to, nag-cancer siya, tapos yung partner niya. Sabi niya, born in 80s, raised in 90s, party and wasted into 2000. Adik-adik in 2020, ay 2010, reform into 2020, got colon cancer and almost died in 2023, bounce back in 24, ultra marathoner in 2026. Sabi niya, lesson, kung ayaw mo mag-suffer or mamatay agad, don't waste your life on mga bisyo while you are still young. Sa part naman ng mga adults na, it's not too late if you are given a chance to change, don't waste it. There is more to life. Too beautiful to just throw it all for fleeting pleasure. Sabi niya. Okay. So yun, kasi bata-bata pa na ano na yan eh, yung ano ba yun? Yung may legacy yan, 24 ata, 26, 24. Ano siya sa, yung parang kid din ba yun? Or ano, something. Bata-bata niya pa ha. Cook siya. Kailangan niya na may lahi silang ganun. Yung may problema sa, ewan ko, kidney ba yun? Or ano? Kailangan niya ng maraming dugo. Para kailangan niya operahan. Tapos sasalinan siya ng maraming dugo para maging malinis yung ano niya. Teka lang, meron daw nakapag-concentrate sa'yo. Sige, mag-concentrate ka muna. Tignan mo nga muna kung makikita mo pa si Bruno Mars. Ayun na, ginawa ko na, ba't wala dito? Siyempre, naglo-loading ka. Uploading na raw siya eh. Hanga talaga ako dito, ang galing, sakto. So, may tanong ako sa'yo. Gusto mo ba talaga ng bahay? Or gusto mo lang ng bahay kasi meron na yung mga kaibigan mo? Kasi magkaibang bagay yun. Minsan, may nakita lang tayong turnover calls. Wala, nag-post ako ng bago. Bakit wala siya? Nakita tayong bagong susan sa Facebook. Ito siya, oh. Ayan. Exportiren, Kisen Warrior Daylen. Ginawa ko naman, Facebook. Tignan mo nga, video send kay Optimalisate for us. Saan nandyan? Baka sa Instagram. Ano sa Instagram mo na post? Hindi, sinabi ko nga sa Facebook nga ni. Eh, wala naman akong nakikita nga ni. Baka naman sa ano lang, sa story. Ay, wala din. Wala din. Ewan ko, ano sa'yo. Kami rin. Pero ang bahay, Ay, nasa Facebook siya. Alin? Ay, nasa ano siya, Saan? Instagram. Ba't napunta sa Instagram?
Ito yung sayo niya. Okay. Bruno Mars! Kumkay ka! Oh. Kumkay ka! Bakit andito pa rin? Eh, binura ko na nga. Saan ba? Walaan ako ng kita. Tignan mo, nag-post. Hmm? Hindi ko mamagit sa'yo. Ayun pala, oh. Minsan nakakahilo din kasi yung telepono mo eh. Kahit ako hindi ko na... Pag hindi ko telepono, nahihilo ko. One. Two. Sino ba to? Dapat pala. Hindi ko na kasi nakita si Lotlot. Bakit ba kasi si Lotlot? Ano ba pangalan niya? Hanapin ko nga. Hindi mo nga siya mahanap kung ano. Lot. Hanapin ko siya. Dapat kompleto yung ano. You come to my page throwing shade and you think you better than me? Ano ba mo na ba siyang jowa? Dave, order na tayo. Order na. May pera ka? Ito oh. Meron na po, sir. Small loudest word pala. Oh, sige. Pera. Lagi may mahal sila. Okay. Ano ba, Maria? Alam mo, everyday, ganyan yan. Meron ako mami dito. Ano mo, ilan pa nandyan mo? 20 pa, ma'am. Dali, yun nga lang muna ako. Ang swerte niya sa ano, naging Hanapin mo amo si na. Lotlot nga Para ni. na siyang Ang kapatid. Lotlot na kasi tutok. Oh.
Oh. Wow! Ooh. Woo! Wow. Oh. Hmm. Wow! Ooh. Woo! Wow. Oh. Wow! Ooh.
Hello to the 12 million viewers. 12 million daw. Sana all may 12 million viewers. Ano ba? Ay, ito lang nakuha ko yung ano, Oh. $21. Sayang. Oh. Kailangan pala aabangan ko to, no? Mm-mm. Paano ko ba ito makukuha? View. Baka kailangan ko muna siyang i-view? Ang hirap. Wala ka nang nagagawa. Wala ka namang anak na sa bahay mo. Si Kuya Igla. Hoy, ang anak mo si Kuya Igla. Tanga-tanga ko kung nakuha ko yung mga bonus na yun, no? Dami mo na. Nakaano ka na siguro. Diyos medyo. Diba sayang, no? Hindi ko kasi alam. Sunga-sunga din talaga minsan. Kaya ko nga lang niya nakita eh. Kaya nga babantayan mo dapat. Kasi, Sana magbigay ulit si ano ng bonus. Sana, ayan, tinanggap naman. O, yan na, tinanggap na. Team Sara Duterte. Tingnan na natin kung makita ko. Wala naman. Hindi niya talaga tinatanggap. ang alin? Hindi niya tinatanggap. Hayaan mo na muna. Oh. Abo, Ano? in fairness, Tingin? January $5, February $10, March 1, April 3, May 2, June 24. Aba, Diba? kaya kaya ako yayaman. Kaya sagaan mo lang yun. Sana yumaman ako tapos maglalamyan ako ng bongga. Sabi, Ah! Bakit naman? Wala. Pwede naman ah. kahit maglalamyada ako, magpapakain naman ako sa mga tao, no? Ay, I love it talaga to si Dominic. Kala mo talaga umiiyak ako, no? Na perfect. Oh. Kaya sinasabi ni ano, Hindi na. tapos mag-engage ako. Mag-uumpisa na ako makipag-engage ulit. Sige na, mag-type na. Para tumaas ako. Hanggang sa ubos. Tapos uwian na tayo. Wala mo tayong gagawin, di ba? Ano? Magwawalis muna ako sa taas. Mag-check Yung lang. amo ba natin na nasa meeting pa rin? Malay ko sa kanya. Hindi ko naman Nung siya bumaba ako tinanong. nasa meeting siya eh. I-check mo lang yung CR din sa Oo, ano. i-check ko lang. Kasi nilinis natin yun ng Friday, di ba? Tsaka malinis naman at nag-map tayo. Kaya nga kaya hindi naman natin. Wala naman talagang gagawin din. ano mo tayo. Dito lang, titingin-tingin. Charot. Ito rin malinis din dito sa baba, no? Kasi wala naman sa signal. Nag-ano ko ng, nag-post ako ng mga Diyan ka lang, ha? kontakan namin. Live ko yan sa YouTube. Malay mo, ginawa na tayo. Oh.
Nakamute naman yan. Nakamute ba yan? Magkukross na po ang atin yung lakotsera. Ihahatid na namin siya doon sa cruise. Papalapit na po siya. Ay, hindi pala siya makakapasok. Kasi sarado. Hi guys! Ako na lang hinihintay nila guys, aalis na sila. So, ako ang special guest. Come guys, let's join us. Ang ating yung lakwatsera is magko-cruise for 1 day. Yes, pupunta ako ng Switzerland for 1 day. Sana all. Kasi nagsasawa na ako sa Netherlands guys. Ik ben moe. Ik ben moe. Yeah, okay. I see it. Hoe mooi is that? Yeah. Kahit meron pa silang ano ba yun? Tulitik ni. Ewan ko ang tawag. Lifesaver? Lifesaver, yes. Yes, Sabi yung nakwatsara is magkukutus. Yes. Babushka. Magkukross na po ang atin yung lakotsera. Sakay na. Ihahatid na namin siya doon sa cruise. Papalapit na po siya. Ay, hindi pala siya makakapasok. Kasi sarado. Hi guys! Ako na lang hinihintay nila guys, aalis na sila. So, ako ang special guest. Come guys, let's join us. Ang ating yung lakwatsera is magko-cruise for 1 day. Yes, pupunta ako ng Switzerland for 1 day. Sana all. Kasi nagsasawa na ako sa Netherlands guys. Ik ben moe. Ik ben moe. Yeah, okay. I see it. Hoe mooi is that? Yeah. Kahit meron pa silang ano ba yun? Tulitik ni. Ewan ko ang tawag. Lifesaver? Lifesaver, yes. Yes, ang ating yung lakwatsara is magkukrupus. Yes. Babushka.
Lonika itso omkunot sana. Kai. That's a learning. Yeah. Yeah. Tabi may treno. Guys, nakakita tayo ng 70%. Kaya halika, papasok tayo. Tabi may, Lonika itso omkunot tabi sana. may train. Kai. That's a Tabi learning. may train. Walang lanes. Tabi may treno. Guys, nakakita tayo ng 70%. Kaya halika, papasok tayo. Lonika itso omkunot sana. Kai. That's a learning. Yeah. Yeah. Tabi may treno. Guys, nakakita tayo ng 70%. Kaya halika, papasok tayo. Lonika itso omkunot sana. Kai. Yan. Kailangan ko naman mag-CR. Sige na, mag-share ka na. Ubusin ko lang itong kape tapos akyat na tayo ha. Ilipit ko na to. Para Alis na ako dito. oo, pwede mo naman yung iwanan dyan. Hindi mo kailangan mag-stay dyan. Hindi mo sinabi kanina pa ako naiihi. Hindi hintay kitang bumalik. Hindi Show mo mo naman yung yung iwanan. Kahit 24 Kala ko naman hours. kasi tinapat mo sa mukha ko.
Ooh. Wow. Oh. Wow. Ooh. Woo! Wow. Alam mo bang amo namin yun? Sa sariling company. Pero naman sabi niya, he don't care daw kasi hindi naman niya kilala yung mga tao at hindi naman siya kilala. Baka mabasa ko dyan. Yes, yung asawa niya friend namin, ay mabait din yung si Faye. May pangarap pa talaga. Hala ka baka nare-record yan ni RC. Okay, Lord, Ay, hindi naman yeah. siya naka-video no, mga time na yun. Hindi, hindi. Ang galing natin to, Mian. Paano ko to? Hindi, Tanggalin na lang natin, no? i-edit mo. Kani Platinum. Diyan no. Isa ka na tayo. Ang mata, ang mata. Prima, leka, yeah. Edit. Mm. Gusto ko yung nagsasalita siya eh. Ayaw, wag nating tanggalin. Hindi ba pwede yun? Ewan ko kung pwede kay ano eh. Hindi yung siya na yung nagsasalita, hindi yung chikahan natin ni Alcy. Oo, pwede mo naman. Paano? Paano? Sige. Paano? Sige. Ganyan. Yan, oo. Tapos, sige. Ito. Oh, pakinggan mo muna. Oh. So, ayan na guys. Nandito na kami sa food truck ni RC. Ayan ang ating order. Ayan. Again, for the second time, bumalik kami. At nagbitbit pa kami ng bisita. Ayan. Ang in-order ko guys is noodles with beef satay and chicken satay and mini lumpias. Ayan. Sarap. Dapat pala in-stop ko, no? Yeah? Okay. And bami dan. Masarap yung noodles niya kasi saucy. Hindi ma-dry. Okay. Lumpia. Siyempre may kasamang grupo. Tagal. Buti ka ako na... Ah, ayan na. Ayan. Ayan, wait. Ikat lang natin. Indonesia. Tama na. Mo, yung asawa niya wife, Asawa niya ba? Naikat mo daw, sabi mo, asawa niya, wife. Ilalagay ko sa taas. Indonesian. Natatandaan mo? Yung asawa niya wife, ay asawa niya wife.
Hanggang doon, sabi mo, nagchismisan kami ni RC, pero wag nyo, hindi na namin paparinig lahat, para ganun lang. Ayan guys, nagchismisan kami, pero cut na, kasi private na. Sabi ko, Ano? paano? Ipa-play ko ulit. Play mo na. Okay, Lonica, yeah. That is the 8 of Lonica. May shortcut okay mo na to. doon sa may Shortcut ano pa. ko. Shortcut ko, okay, dito. Indonesian. Natatandaan mo? Yung asawa niya white. Asawa niya white. Ano, yan na. Ay, asawa niya. Ang asawa niya, wife. Alam mo, ang wife niya nga, asawa. Food truck ni RC. Food truck ni RC. Yung asawa niya, wife. Visit. Sabi mo na, we visit for the second time. We visited for the second time. For the second time. For the second time. Ang food truck ni RC. Pwede pang mag-hashtag doon. Ayun din. Add link in din. Food truck ni RC. In Antwerp. So, sobrang sarap ng kain ko. Yung asawa niya. Yung kung ano ba. Malinis na sa taas. Guatemala. Bukas na lang ako mag-up. Nandito rin naman tayo bukas, di ba? Food truck ni RC. Food truck. Food truck ni RC. Mention pala, yun pala eh. Food truck ni RC. Food truck ni RC. Ayan. Food truck ni RC. Okay, Lonica, yeah. That is the 8 of Lonica, Mapandak, Philippines, sa 8. And, Yung asawa Pwede, niya. Lonica. Lonica, kani prate, no? Iso ka na tayo. Yeah. Smack prima, lekker, yeah. Heerlijk, ja. Kijk, dit is onze bestelling. Combi, kip satay with lumpia. And ito rin yung isang babae na enjoy sa kanyang food. Masarap. Masarap. Yung masarap, masarap. Masarap, yeah. That is lekker. Yeah. So, ayan na guys. Nandito na kami sa food truck ni RC. Ayan ang aking order. Ayan. Again, for the second time, bumalik kami. At nagbitbit pa kami ng bisita. Ayan. Ang in-order ko guys is noodles with kip satay and chicken satay and mini lumpias. Ayan. Yan, yung asawa niya, wife. Asawa niya. Kaya ganyan ako lagi, ang dami kong gustong sabihin kung ano lumalabas sa bibig ko.
Ayan, nakapost na. Yung asawa niya, wife. Yung asawa niya, wife. Pwede ba ako magpalit ng name? Di ba ang name ko sa TikTok is Ate Mong Lakwatsera? Pwede ba magpalit din ako sa Facebook ng Ate Mong Lakwatsera? Oo naman. Para hindi na yung may kaliste. Oo. No? Palit Kasi mas at least mas yun pa yung maano, no? Oo. O sige, magpapalit nga ako pagkatapos lang nito. Papakita ko sa'yo paano ako mag-post. Ikaw, alam mo na ba na mahaba? Ha? Hindi man ako mahaba ng papa. Ay, sa bagay. Sa akin kasi napansin ko pag mahaba, maraming pumapasok. Magpapaganto ako ng mukha. Sabi ko kay Vicky Bello, kaya mo bang gayahin ng mukha na to? Oo, tatapalan na natin. Sabi niya, oo, tatapalan lang natin ang balat. Para mawala yung mga pores mo. Tingnan mo, yung ibang mga Muslim, ayaw nila na naano sila sa camera, di ba? Yeah. Pero may iba naman na gusto nila. Tingnan mo yung babae, sumingit siya. Nag-smile. Alam niyang Meron naman yung ano. alam niyang nagre-rinse ako. Gumanon siya, oh. Oh. Nakita ko yun sa ano. Di ba? Mayroong iba naman, arte-arte. Kaya nga. Kabasangot yung iba. Tagal naman, Lonike. Tagal naman. Sinisi pa si Monica. Ano? Wala pa rin. Santa Claus is coming to town. Mas marami nagbe-view sa akin sa Facebook kaysa sa TikTok. Yeah? Tingnan mo sa TikTok ko, 39 views lang siya. Pero sa Facebook, 1.7. Diba? Nakita pa ba si Joanne? Abang ko. Hindi ko alam. Si Joanne. Ang Joanne ka dyan. Joanne! Saan mo Joanne? Magkatunog rin yun. Saan mo Joanne? Joanne? I think nakauwi na siya. Punta siyang plug. Sayang, may bibigay sana ako sa kanyang damit. Malayo naman kasi siya. Kaya nga. Ano siya sa dulong Hindi, ng nung mundo. nagkita kami, siya naman nagpunta rito eh. Yan, nung nagkita kayo. I think ngayon wala siyang time magpagkita. Layo din na. Bagay rin sa'yo may antong filter na to. Ganda. Kaya, maganda tayo. Paborito rin to ni Yani. Paborito rin to nung dati kong bruhang kaibigan. Kaya pala, ano ko ba ang ganda-ganda ni Ate Yani niya? Ito pala palagi may filter. Ginawang bruha. Naniniwala na sana ako eh. Paborito niya yan, bruha. Talaga. Ginawang bruha. Magkikita kami na Brenda sa Friday. Ano gagawin mo? May bibigay ako sa kanya, papadala ko sa At saan kayo Pinas. makikita? Sa Vendo. Sa Benlo. Saan yung carnival natin? Hi! Diyos mayo pang santo.
Diyos mayo. Maybe you light up nobody else. Ba't naghanghang na mga ano dito? Mga wifi. Oh, magbalot-balot na. Patayin ko na nga itong ano ko. Dadalhin ko ba ito lahat? Akin, Ano ba magdala ng itlog? akin yung itlog.